Magandang araw po. Welcome po sa aking channel, Nob9 TV. Patala sa sampo. Meron po ba kayong mga properties na napapabayaan or non-performing assets? Plan nyo ibenta, pero wala kayong oras pagbibenta nito. Kung ito'y pagkakatiwala nyo po sa amin, tag lang po kayo sa aking numero. Usap po tayo. Gawin ko po ng video for free. Yes, libre po. Wala po kayong babayaran. Tutulungan po namin kayong mabenta inyong property. Kami na po bala sa marketing, sa boosting or paid ads. Even sa tripping, hindi na po kayo mapapagod sa pag-entertain ng mga buyers. Kami na po bala sa lahat. Tawag lang po kayo. Nandito po tayo ngayon sa siyudad de San Jose, Santa Rosa, Laguna. Ito po ay isang exclusive subdivision na meron pong amenities. Gaya ng clubhouse, parks and playgrounds, swimming pool, basketball court at marami pa pong iba tungkol naman po sa security, wala pong problema, secured po kayo dito. Gawa ng meron pong 24 hours roving guards dito sa loob ng subdivision. Napakatahimik po ng lugar, sariwang hangin, at sa klima naman po, panayad lang, hindi naman ganun kalamig, at hindi naman ganun kainit. Walking distance lang po ito sa Enchanted Kingdom at sa Walter Mart, Santa Rosa ito po y income generating property. Gawa ng pinasok po ito sa Airbnb. Kung may guest man po kayo, pwede silang gumamit itong swimming pool. At kung sakali naman gusto nilang mamasyal sa Enchanted Kingdom, napakalapit lang po. At ang kagandahan po po dito, ito accessible ng public transportation. Meron pong regular trips ng mula Manila To Santa Rosa, vice versa. Kaya napaganda po ng lokasyon itong property. Malapit po sa lahat. Mamaya po pag-usapin natin sa distance location at travel time. Nandito na po tayo sa mismong property ang May lot area po ito na 150 square meters. At may floor area na 220 square meters more or less. Meron po itong 4 bedrooms, 3 toilet and bath with fence and gate, may lanay, balkonahe, at garden. Meron din pong covered car garage, nakakasya isang sasakyan. Then, kasya pa po ang common parking dito sa harapan. At tungkol naman po sa documents ito, ito'y clean title. Buhay po ang may-ari, kaya wala po kayong magiging problema sa documentation or sa transfer ng title. Ito po ay well maintained kaya ready for occupancy. Ang kulang na lang po dito kayo at ang gamit nyo. Okay, samahan nyo po ako. Pasok po tayo. Dito po sa harapan ay may pocket garden. Then sa dulo po ay may grotto. Then itong sliding glass window may security grill. At ito po yung tinutukoy ko na covered car garage na ito ay naka-tile flooring. Then rafter type ang ceiling. Then sa perimeter fence po ay meron din mga ornamental plants. So, ito po yung main door. Ito yung naka-aluminum screen door at solid wood. Then dito naman po yung living area o salas. Napaka-aliwalas po, meron pong malaking sliding glass windows naka-ceiling cove design, may ceiling fan, at premium tiles po ang ginamit dito sa flooring ito pong property ay well maintained kaya ready for occupancy. Ang kulang na lang po ay kayo at ang gamit nyo. Dito naman po yung hagdan o stairs at meron pong under stair storage sa dulo. Wala pong nasayang na spasyo dito sa bahay. So, nagamit po lahat. Mula po naman dito sa living area, matatanaw nyo naman ang dining area. Wooden design din po ang tile flooring. May chandelier. Then, maayos naman ng pintura ng ceiling at wall. Malaki naman ng spasyo. At meron pong access door papunta sa covered lanai. Fitted with aluminum screen walls. With rafter type design ceiling. At meron din po itong coffee table. Okay, balik po tayo dito sa loob. Ito po ulit yung dining area. Then, dito po naman yung formal kitchen. Dito po sa formal kitchen ay meron pong breakfast nook. Then, may ceiling fan. Meron pong wall-mounted wooden cabinets and racks. Then, naka-quartz kitchen countertop. Meron pong gas range. Kitchen window. Then, stainless sink with faucet, tiled kitchen walls. Meron din pong kitchen drawers at storage ng kitchen utensils. At mula naman po dito sa formal kitchen, yan po yung pintuan papunta sa service area. At yun naman po yung malit na kwarto. So check po muna natin itong common toilet and bath. Ito po ang common toilet and bath ay naka wooden door. Then, meron pong vanity mirror, bathroom sink, water closet, bathroom cabinet. Ito po yung nakatiled bathroom wall na rin. At meron pong, meron pong wall-mounted corner rack. Then, overhead shower, towel rack, at bathroom window. Okay, labas po tayo para check natin ibang parte na itong bahay. So, dito naman po ay meron pong maid's room. So, maayos din po ang pintura ng ceiling at wall. May sariling sliding glass window. Then, wall-mounted cabinet. At may ceiling fan. So far, maayos din po ang pintura nito. Ito naman po yung tinutukoy ko kanina na access door kung saan ito yung naka-solid wood door. Papunta dito sa service area o dirty kitchen. Ito pong dirty kitchen ay naka tile kitchen countertop. Meron pong wall-mounted rack and cabinet. Then, ito po sa baba ay merong drawers and kitchen utensils storage. Then, dito naman po yung access door papunta dito sa likod ng bahay kung saan ito naman ay merong aluminum screen door. Malaki din po ang spasyo na pwede niyong pagtanman. At ito pong buong property ay nakabakod na rin. So mula po dito sa dirty kitchen, ito naman po yung daan papunta dun sa service area. Naka solid wood door din po dito. Ito po yung tinutukoy ko na service area. Then meron pong setback, 1 meter setback dun sa gilid ng bahay. So wala pong nasayang na spasyo dito sa loob ng property. Gaya nung sa kabilang side na yan, napakalaki po ng service area so mula po dito sa dirty kitchen ito po yung formal kitchen na kung saan napaka po, napakalinis at dito naman po yung dining area na may chandelier at sa dulo po yung living area o salas then ito naman po yung hagdan o stairs kung saan ito yung naka wooden staircase at wooden handrail meron din po itong staircase window na meron pong curtain then meron po itong chandelier samahan niyo po ako akit po tayo nandito na po tayo sa hallway kung saan ayan e, po yung mga kwarto dito sa taas so iisa-isain po natin yan check po muna natin itong first bedroom na solid wood door Malaki naman ang espasyo. Meron pong mga sliding glass windows. Okay naman ang pintura ng ceiling at wall. May ceiling fan at may wardrobe. Sa espasyo naman po, hindi naman siya ganun kalit at hindi naman ganun kalaki. Sakto lang po. So, katabi lang po niya ang common toilet and bath. Kung saan naka solid wood door. Halos same setup lang po dun sa baba. Meron pong vanity mirror, bathroom cabinet, Naka-tile bathroom wall meron pong corner wall mounted rack towel holder at meron pong bathroom window lipat po tayo dito sa second bedroom naka solid wood door malaki din ang spasyo may ceiling fan meron pong mga sliding glass windows at wardrobe sa spasyo po ganun din hindi naman siya ganun kaliit at hindi naman ganun kalaki Sakto lang po. So, labas po tayo. Mula po dito sa second bedroom, lipat po tayo dito sa my family area. Ito pong family area ay malaki naman ang spasyo. Maayos din po ang pintura ng ceiling at wall. Meron din po itong ceiling fan. At sa dulo po ay meron pong common toilet and bath may access door din po papunta sa balkonahe o terrace. Pero check po muna natin itong master's bedroom. Naka solid wood door. Malaki naman ang spasyo. Naka ceiling cove design. May pin lamps. May ceiling fan. At meron din po itong malaking wardrobe. From floor to ceiling po yan. Makapansin nyo po, napakalinis po nitong property. Okay, labas po tayo para check natin yung common toilet and bath dito sa my family area. Ito pong common toilet and bath ay naka wooden door. Meron pong malaking dresser and drawer. Glass blocks itong shower enclosure. Then naka tile bathroom wall. Meron pong hot and cold shower, overhead shower, corner rack, then bathroom window maayos na maayos po ang mga toilet fixtures at meron din pong bathroom cabinet. So lipat po tayo dito sa balkonahe o terrace. Napakalaki po ng spasyon nito. Then naka glass railing. Then metal railing. Ito po yung naka tile flooring na rin. Meron pong coffee table. At mula po dito matatanaw nyo yung mga kapitbahay. Napakaaliwalas po at tahimik ang lugar. Ito po yung pasad ng bahay kung saan meron pong customized window with security grill. So, habang naglilibot po tayo dito sa kabahayan, sa ko lang po sa mga nagskip po ng video. Ito po yung chandelier dito sa staircase. Then, meron pong staircase window na napakahaba with curtain. At ito naman po yung stairs papunta na sa baba. Ito pong property ay nasa Santa Rosa, Laguna. Napakalapit lang po sa Enchanted Kingdom. May lot area po ito na 150 square meters at may floor area na 220 square meters. Meron po itong 4 bedrooms, 3 toilet and bath with fence and gate, may lanay, may balkonahe at garden. Ito po yung covered car garage na ng espasyo at dito naman po yung sa kabilang side ng bahay pag dumiretso po kayo dyan ay papunta na yan dun sa dirty kitchen ito po yung tinutukoy ko nina na bakanting lote na kung gusto yung magtanim malaki-laki pang espasyo nyan yan po at yan po yung perimeter fence yan po yung access door papunta sa dirty kitchen. At ito naman po yung covered lanai. Okay, sa distance location at travel time portion na po tayo. Mula po sa Walter Mart, Santa Rosa, ang distance is 1.1 kilometers at ang travel time is 3 minutes or walking distance lang po. At doon naman ay kumpleto na rin. Gaya ng mga restaurants, supermarket, at iba pang business establishments. Halos katabi lang po nito ang Santa Rosa Hospital. Yan po yung lagi kong binabanggit sa aking video na dapat yung i-consider sa paghanap ng property yung meron pong malapit na hospital. Hindi ko naman po sinasabing sakitin kayo. Yan naman po yung for emergency purpose lang naman. At mula naman po sa Enchanted Kingdom, 850 meters lang po or 4 minutes drive. Actually, pwede yung lakarin. Napakalapit lang po. At mula naman po sa Dominican College, ang distance is 1 kilometer at ang travel time is 4 minutes. At mula naman po sa Santa Rosa Exit, sa South Luzon Expressway, ang distance is 2 kilometers at ang travel time is 6 minutes. Mula naman po sa Manila or sa airport, ang distance is 33.5 kilometers at ang travel time is 38 minutes. Opo, napakalapit lang po nitong Santa Rosa sa Manila. Okay, sa presyo na po tayo. Binebenta po ito ni owner sa halagang 11 million pesos net. Ibig pong sabihin, si buyer na po ang sasagot sa lahat ng taxes at expenses with regards to documentation. Kung may mga katanungan po kayo o gusto magpa-sight ng tripping dito sa property to, tawag lang po kayo sa aking numero at sa mga kababayan naman natin na sa ibang bansa. Meron po akong Telegram sa so, mga iPhone user man may iMessage. Meron din pong imo Skype, Viber at WhatsApp. Same number lang po, 0917-316-3399. Sa so, mga nagtatanong naman po ng aming Facebook, meron po kaming Facebook page na nob tv at Facebook Reels Video. Makisuyo po, like and follow na rin. Meron din po kaming ibang YouTube channel na The Nob9TV Channel at AC Listings. Sana po na ibigyan yung ang aming video presentation. Pakiliken and subscribe na lang po sa aking channel para ma-update din po kayo sa aking future listings. Kung sakali po hanap nyo yung mas malaking sukat ng lupa, meron din po kaming ibang listings na pwede nyong pagpilian. Huwag po kayong mag-atubiling tumawag sa amin, then let us know your budget para malaman namin kung anong property pwede naming alok sa inyo. Sa lahat pong viewers, subscriber at nagtiwala sa amin, salamat po sa suporta. Ingat po kayo lagi at yung pamilya. Maraming maraming salamat po.